Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Laila na nasa Abu Dhabi, UAE. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Laila. Kasalukuyang nandito ako sa Abu Dhabi. Sa totoo lang, matagal na ako dito at balak kong mag for good kapag natapos na ang aking kontrata. Totoong malaki ang sakripisyo ng mga OFW na tulad ko at ang pangunahing kalaban namin sa ibayong dagat ay ang sobrang pagkasabik o ang tinatawag nilang homesickness. Hindi lang yan ate, dahil marami pang hirap na pinagdadaanan ang mga OFW na hindi alam ng mga kamag-anak nila sa Pilipinas. Tulad ko, bago bumuti ang kalagayan ko rito, marami akong pinagdaanang hirap. Kaya napakasaya ko noong nahanap ko ang channel na ito sa YouTube dahil napagtanto ko na may programa pala para sa mga katulad ko kung saan maari kong ilabas ang aking kalungkutan. Mahirap ang buhay namin noon sa Pilipinas, Ate Emmy. Nangingisda at nagsasaka lang kami ng asawa kong si Lito. Noong ang aming panganay na anak na babae ay nasa kolehiyo at ang aming pangalawang anak na babae ay nasa high school, lalo naming ininda ang kahirapan.
Ano yung sinabi ng kaibigan mo sa iyo, Laila? Mangingibang bansa ako, Lito. Magtatrabaho ako bilang domestic helper. Pero kaya mo ba? Baka mahirapan ka lang. At isa pa, marami akong masamang nababalitaan tungkol sa mga nangingibang bansa nating kababayan. May awa ang Diyos. Hindi niya ako pababayaan. Laila. Lito, pahirap na ng pahirap ang buhay natin dito. Bihira na rin tayong tawagin ngayon para magtrabaho sa bukid. Madalang na rin tayong makahuli ng isda sa ilog. Paano na lang tayo mabubuhay? Ay. Kaya pumayag ka na para mailakad ko ng mga papeles ko. Para maibsan naman ang hirap natin. Ay. Kung talagang desidido ka na, sige, susuportahan kita. Salamat, Lito. Salamat sa pangunawa. Kailangan kong iproseso ang aking mga papeles para makapunta na ako sa ibang bansa. Ano ba naman itong natagpuan kong amo? Bukod sa 6 na makukulit ang mga anak, pareho pa silang matapang sa akin. Di bali sana kung hindi sila madamot sa pagkain. Pero magtitiis ako. Kailangan kong magtrabaho para sa naiwan kong pamilya sa Pilipinas. Diyos ko, bigyan mo ako ng lakas ng loob. Magtitiis ako. Magpapaalila ako dito. Basta huwag mo akong pabayaan, Diyos ko. Ilayo mo ako sa panganib. Bilisan ko ng paglilinis habang wala pa ang mga amo ko. Kailangang malinis ko na ito bago sila dumating. Lalo na at magkakaroon pa sila ng selebrasyon. Napakarami nilang bisita. Napakarami rin nilang handa. Pero ang mga bisita nila, inaaksaya lang ang pagkain. Sayang. Samantalang ako, kung hindi ako gagawa ng paraan, hindi ako makakakain. Grabe naman ang mga amo ko. Matagal na akong nagtitiis. Pare-pareho sila ng kanilang mga anak kung tratuhin ako para akong hayop. Hindi ko na yata kayang tiisin ito. Gusto ko nang umalis. Pero paano? Nasa kanila ang mga papeles ko. Bahala na. Maghahanap ako ng paraan. Gusto ko na talagang umalis dito. Nakalabas na ako sa bahay ng mga amo ko. Mahimbing ang tulog nila, kaya hindi nila ako napansin. Kukunin ko na ang mga damit kong inilagay ko sa garbage bag.
Diyos ko, tulungan mo ako. Huwag mo akong pabayaan. Huwag mong hayaang magising ang mga amo ko. Ipahintulot mo sanang makaalis na ako dito. Dahil hindi ko na talaga matiis ang kalupitan nila sa akin. Malapit na ako sa gate. Huwag mo akong pabayaan, Diyos ko. Talagang gusto ko nang makatakas sa impyernong lugar na ito. Domestic helper na nakilala ko sa kapitbahay ng amo ko ang isa sa mga nagbigay ng lakas ng loob sa akin para tumakas, Ate Emmy. Sa kanya ko rin nalaman na tumakas din ang 3 sa mga naging katulong ng amo ko dahil sa kalupitan nila. Kaya noong nagkaroon ako ng pagkakataon, tumakas na din ako. Sobrang lungkot ng pamilya ko. Lalo na ang mga anak ko nang malaman nila ang nangyari sa akin. Alam kong sa pagtakas ko ay maari akong maaresto ng mga law enforcement agencies sa bansang kinaroroonan ko. Humingi ako ng tulong sa isang kababayang naging kaibigan ko at nanuluyan ako sa kanya. Hanggang sa may nagrekomenda sa akin ng trabaho at muli akong nanilbihan bilang katulong. Mag-asawa ang naging amo ko. Businessman ang lalaki. Maganda ang naging amo kong babae. Ang nakakalungkot lang, matapang din sila gaya ng una kong naging amo. What kind of meal is this, Lila? Sir, I don't like this food. Aray ko, ang init! You must learn to cook the food I want to eat, or else better get out of here. Is that clear? Yes, sir. Fast tongue. Aray ko. Napakainit ng sabaw na isinaboy sa akin ng amo ko. Pero kailangan ko itong linisin. Baka lalo siyang magalit sa akin pag hindi ko nalinis ito. Kami lang ng amo kong lalaki ang naiwan dito sa bahay. Natatakot ako. Pero kailangan kong ituloy ang trabaho ko. Baka sabihin niyang tamad ako. Lila! Where's my back towel? Huh? Lila! I said, where's my back towel? I'm taking a bath. It's in your cabinet, sir. Oh, so you want me to go out the back room naked, huh? Okay, if that's what you want to, bastard. Diyos ko, hubot-hubad na lumalapit sa akin ang amo ko. Is this what you want, huh? To see me naked? No, sir. Just go to the bathroom, please. Go to the bathroom. Buti na lang at pinayagan ako ng amo kong lalaki na mag-day off. Buti na lang at pumayag siyang pupunta ako sa lugar na pinupuntahan ng mga Pilipino sa bansang ito.
kahit paano, makakalabas din ako. Mababawasan ang lungkot ko dahil sa sitwasyon ko. I have to call Malapit now. Diyos ko, ang amo kong babae nakikipaghalikan sa ibang lalaki. Kaya pala siya laging lumalabas. Mayroon pala siyang ibang ginagawa. Ayun, naghiwalay na sila ng kasama niyang lalaki. Nakita ko ng amo kong babae. Hey, you, Laila! Madam? Don't tell my husband what you saw. You understand? Madam? I said don't tell my husband what you saw, or else I will beat you. Understand? Yes, madam. I will not tell your husband. I will not tell him. Nag-away ang mga amo ko. Kahit hindi ko masyadong naintindihan ang usapan nila. Alam kong nadiskubre ng amo kong lalaki na may ibang ginagawa ang kanyang asawa. Nakakatakot. Baka akala ng amo kong babae na ako ang nagsumbong. Hindi ko na lang sila papansinin. Maglilinis na lang ako dito sa sala. Alam kong kahit gabi na, pinagmamasdan pa rin nila kung ano ang ginagawa ko. Gusto nila akong magtrabaho hanggang 11:00 ng gabi. Hey, you passed out. Madam? You go away now. We don't need you anymore. What? Madam, it's night already. I don't know where to go. Please don't. No, you go away now. I don't want you here anymore. We don't need you. You go away now. Ako sa aking hinala na ako ang sisisihin ng aking among babae noong natuklasan ng amo kong lalaki ang mga ginagawa niya, Ate Emmy. Kaya kahit gabing-gabi ay pinalayas niya ako sa kanilang bahay. Mabuti na lang at tinulungan ako ng isa sa mga naging kaibigan ko. Pumasok ako sa iba't ibang trabaho noong wala akong permanenteng trabaho, Ate Emmy. Pero naging maingat ako dahil wala akong mga papeles. Dahil nga tumakas ako sa aking unang amo. Isang araw, tinawagan ako ng aking panganay na anak at ibinalita niyang nagtapos siya ng kolehiyo na isang cum laude. Lahat ng hirap at sakripisyo ko ay parang nabura dahil sa balitang yun. Lalo na nung sinabi niyang umuwi na ako dahil kapag nakahanap na siya ng trabaho, siya na ang magpapaaral sa kanyang mga kapatid. Pero sinabi ko na hindi pa ako makakauwi, lalo na at wala sa akin ang aking mga dokumento. Hanggang tinulungan ako ng isang kababayan na makapagtrabaho. Isang Turkish family ang kumuha sa akin, Ate Emmy.
Nakahanap na ako ng mabait na amo, Lito. Talaga? Di mabuti naman kung ganon. Oo, Lito. Hindi na nakakatakot ang mga amo ko ngayon. Sigurado ka, Laila? Baka naman kapareho ng mga una mong nakilala. Baka mabait lang sila sa una, pero lalabas din ang tunay nilang ugali. Hindi. Iba na sila. Yung mag-asawa, napakabait sa akin. Yung matandang inaalagaan ko, mabait din. Hindi kagaya ng dati. Laila. At higit sa lahat, hindi nila ako ginugutom. Hindi tulad ng mga amo kong dati na nasubukan ko pang tusukin ng toothpick ang mansanas para lang mabulok. At pag tinapon na nila, ay saka ko lang kukunin at kakainin. Laila, asawa ko. Ngayon ko lang naranasan na tratuhin ako na parang tao dito, Lito. Hindi katulad ng dati na parang hayop kong tratuhin nila. Ngayon ko lang naranasan na tratuhin ako na parang tao, Lito. Ngayon lang. My mother really like how you take care of her, Laila. Thank you, Mom. I also appreciate how you treat me. Unlike my employers before, they are inhuman. They treat me like an animal, Mom. Oh, I feel you, Laila. But don't worry. We are not like them. I know, Mom. You are so different. That's why I'm doing everything I can to take care of your mother and to do other chores in the house. Me and my husband notice all your good works, Laila. My mother also appreciates your kindness to her, and she really likes you so much. Mom. We want you to have a visa, Laila. We will help you. Really, Mom? Yes. We want to repay for all your sacrifices taking care of my mom like a family. So we want to help you. Thank you, Mom. Thank you very much. But there is a problem, Mom. Oh, what's the problem, Laila? I'm a runaway. I left my passport in my first employer. They maltreated me, so I had to run away to survive. Oh, I'm sorry about that, Laila. But don't worry, we will fix everything. Mom? Yes, I meant every single word I said. We will fix everything. You will have a visa. I promise that, Laila. Lito, naayos na ang mga papeles ko. Legal na ako dito at hindi na ako run away. Totoo, Laila? Oo, Lito. Tinulungan ako ng mga amo kong Turkish para ayusin ang lahat. Para makuha ang passport ko sa una kong employer at para makakuha ako ng visa. Magpasalamat ka sa Diyos at magpasalamat ka rin sa mga amo mo. Sobrang pasalamat ko sa Diyos at sa mga amo ko, Lito. Kung ganun, Laila, makakauwi ka na dahil legal na ang mga papeles mo dyan. Oo, Lito. Pwede na akong magbakasyon dyan sa Pilipinas. Magkikita na rin tayo
pagkatapos ng mahabang panahon. Want to come with you to the Philippines for the wedding of your son. But my husband and I have important things to attend to, Laila. Ma'am? But don't worry. Even if we cannot come, please, let us be a sponsor in your son's wedding. Really, Ma'am? Yeah. We will buy their wedding rings as our gift. Ma'am, you don't know how happy I am right now. I really appreciate your kindness to me and to my family in the Philippines. As I told you, Laila, no one ever cared to our family like what you did, especially to my mom. And everything you have done for us, we must repay. We are lucky to have you, Laila. No, Ma'am. It's the other way around. Me and my family are very lucky that you have chosen me as your helper. Thank you for everything, Ma'am. Thank you very much. Lubos akong nagpapasalamat, Ate Emmy, dahil nakilala ko ang mga mababait kong amo. At lahat ng sakripisyo ko para sa kanila, ginantimpalaan nila. Ang mga amo ko mismo ang nag-sponsor sa mga anak ko para makarating sa bansang kinaroroonan ko. Nagpapasalamat ako sa Diyos na sa loob ng 14 na taon, patuloy ang pagiging mabait ng mga amo ko. Sa ngayon, ang bunsong anak kong si Nel ay nagtatrabaho sa kumpanya ng mga amo ko. Ang manugang kong si Marvy ay nurse din dito. Si Carla na panganay namin ni Lito ay isang propesor sa isang paaralan at ang kanyang mga anak ang umaaliw sa aking asawa dahil siya ang nag-aalaga sa kanila. May naipon na kami dito sa ibang bansa, kaya binanggit ko sa unang bahagi ng sulat ko na gusto ko na ring mag-for good kapag natapos na ang kontrata ko para maalagaan ko ang mga apo ko, pati na rin ang nanay ko na sa ngayon ay edad 90 na. Sa kabila ng mga pagsubok na pinagdaanan ko, Ate Emmy, hindi ako pinabayaan ng Panginoon at nahintay ko ang mga biyayang bunga ng aking mga sakripisyo. Sa mga kapwa ko OFW na nakarinig ng aking karanasan, kung may maranasan kayong hirap, huwag sana kayong sumuko. Laban ka lang, kabayan. At sa lahat ng mga kamag-anak ng mga tulad kong OFW, pahalagahan niyo sana ang bawat sentimo na nanggagaling sa kanila. Dahil sa likod ng bawat ngiting nakikita niyo sa kanila, maraming luha, dalamhati at hirap
na kanilang nararanasan. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Laila. Laila, salamat at ipinagkatiwala mo sa amin ang iyong kwento. Marami kang pinagdaan ng hirap, pero dahil sa matibay mong pananampalataya at sa iyong pagpapahalaga sa pamilyang naiwan mo sa Pilipinas, kinaya mong harapin ang lahat hanggang sa makamit mo ang bunga ng iyong mga sakripisyo. Hangad kong matupad ang lahat ng iyong pangarap para sa iyong pamilya at magkaroon kayo ng tahimik at masayang pamumuhay. Muli, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan.